So ito mga Lodi, start tayong mag KYC sa Omega. Okay, so Omega, open natin yung app. Ayan. Okay, kung hindi nagpapakita yung KYC niyo mga Lodi, okay? Pag di nagpapakita, ayan, dito pag di nagpapakita, i-update nyo lang yung KYC nyo. Pero na-update ko na to, kaya ayan, merong user verification nagpapakita. Ngayon, let's go. Your full name, country, region, tapos personal photo. Sabi niya, let's go. Okay, so full name. Okay, ilagay nyo naman yung tamang full name yung mga Lodi, ha. Ayan, okay. Yun, Pilipinas. Next step, yun, mag-take tayo ng picture. I'm ready. Okay, so, ang problema dito, hindi sana masira to. Wait lang, ayan. So, allow natin. Ayan. Ayun, pogi ko naman. Next step, confirm. Picturean nyo lang yung sarili nyo. Tapos, ito naman, final step. Please do not share the link. Let's go. Ayan, good fit, too far. Okay, sundan natin yan, ha. Okay. Ilaw lang natin yung camera. Move back. Verifying. Ayun, verification successful na. Yun lang pala. Photos lang, wala ng ID. So, ang una, pinicturean ko yung mukha ko. And then after nun, live na, i-record. Tapos scan lang. Sundin mo lang, pag sabing move closer, yung mukha mo, itapat mo dun sa oblong na shape. Okay? So, yan, successful lang ating verification. Ganun lang mga Lodi, ang pag-verify. Ayan, tignan natin. Verification successful. Congratulations on successfully completing identity verification. OM tokens will be unlocked 25% prior to TGE and 1% per day after TGE. Oh, only verified balances are eligible for unlocking. So dito mga Lodi, 25% ang ma-unlock bago mag-TGE. Yung TGE, token generation events. Depende kung yun ay public sale, initial offering. Bago nila gagawin yun, okay, ma-unlock mo na yung 25% ng yung OM na token. Okay? And 1% per day ang ma-unlock. Pag natapos na yung TGE, or yung token generation event nila, everyday may na-unlock na 1% mapupunta dun sa wallet mo mismo. Okay? So, mga verified balance mapupunta dito. I think yung 25% ata yun. And then, meron na naman siyang vesting schedule. Ma-unlock siya everyday. Ito na ata yung everyday siya ma-unlock mga Lodi. Basta kung ano yung verified balance dito, hindi mo to makukuha agad. Kasi, merong tinatawag na periodically unlock according to the schedule. So, I think eto na ata yung 1% every day after the TGE event. Okay, so eto na yung balance mo na pwede mo ma-convert into fiat kung meron na dito. So yun lang. Ano ba ang ibang update dito? Yun lang. Wala na Lodi. Wala atang option muna na ilagay ang wallet, diba? Okay, so pag meron na tayong wallet, okay, alam ko nasa testnet pa lang itong Omega network. Pag meron na tayong wallet sa MetaMask man or kung saan natin ilalagay, okay, itong network, pwede sa MetaMask ata. Pag meron ng mainnet, yun yung kukunin natin. May option siguro dito na i-transfer natin itong mga balance natin. Okay, so maglalagay sila ng option dito para i-transfer natin yung mga balance natin from dito, transferable balance papunta dun sa mainnet wallet natin. Whether dun sa Trust Wallet or sa MetaMask mga Lodi. So yan lang paano mag-verify sa Omega Network mga Lodi. Ako si Torogi and thank you so much for watching. Bye! Hi mga Lodi, available na po ang ating Torogi Send sa Shopee at sa TikTok. Yung link ng mga stores nasa description sa ibaba.